Mapagpalang araw po sa lahat. Welcome po sa aming channel, G&G. Magluluto po tayo ng lumpiang bangus. Ito po yung ating mga ingredients. 1 1/2 kilo bangus, 25 pieces lumpia wrapper, 1 egg, 2 small carrots, 1 stalk celery, 1 stalk spring onion, 6 cloves garlic, 1 piece onion, 1 tablespoon fish sauce, 1 teaspoon black pepper, 1 1/2 cups cooking oil, 1 cup water. Magluluto na po tayo. Ang una po nating gawin ay ilalaga natin yung ating bangus. So sa pan po natin, ilalagay po natin yung tubig at yung bangus. Ipapakulo po natin for 5 minutes sa kabila at 5 minutes uli sa kabilang side. A few minutes later. Baligtarin po natin para maluto ang kabilang side. Takpan lang po at hayahang maluto. A few minutes later. Ayan po, luto na po ang ating bangus. Isalin po natin sa isang lalagyan at iset aside muna natin para lumamig bago himayin. A few minutes later. Ito na po yung nahimay na bangus. Ang sunod po nating gagawin ay igisa ang mga ingredients. Painitin po natin yung ating pan over medium heat. A few minutes later. Mainit na po ang pan. Ilalagay na po natin yung 3 tablespoon na mantika. Sunod po nating ilagay yung ating bawang. Igisa po hanggang maging golden brown. Ilagay na rin po yung ating sibuyas at hintayin nating maging golden brown. Ang sunod po nating ilagay yung ating patis. Ilalagay na rin po natin yung ating celery. Then yung spring onion po natin. Ang sunod po nating ilalagay yung ating carrots. Ilalagay na rin po natin yung ating nahimay na bangus. Ang sunod po nating ilagay yung ating black pepper.
Haluin lang po natin at ayan po nating maluto. A few minutes later. Luto na po ang ating lumpia mixture. Isalin natin sa isang lalagyan at palamigin. Malamig na po yung ating lumpia mixture. Pwede na po nating ilagay yung ating itlog at haluin natin. Gagawin na po natin yung ating lumpia. So, sa isang wrapper po, maglalagay tayo ng 1 tablespoon ng lumpia mixture. I-roll lang po natin. At pahiran lang ng egg white sa dulo para magdikit. Ito na po yung ating lumpia. So, pwede na tayong magprito. Painitin po natin ang ating pan over medium heat. A few minutes later. Mainit na po yung ating pan. So, ilalagay na po natin yung ating mantika. Hayaan po muna nating uminit ang mantika. A few minutes later. Patakan lang po ng konting tubig ang mantika at kapag tumalsik ang tubig, mainit na ito at pwede nang ilagay yung ating lumpia. Ilagay na po ang lumpia. Hintayin lang po na maging golden brown. A few minutes later. Ito na po ang ating finished product na lumpiang bangus. Nawa po ay nag-enjoy kayo sa inyong panonood. Paki-like, share, at subscribe lang po. Marami pong salamat. God bless po sa lahat.